guys. Mag-unpack sa order na abot. So, yung tanong, sanina niya ang order. Ano siya? Guys, okay. Usa. Ito na nang isukod. Usa. Na siya bakos. Okay. And ito pa. Atang order. Nagyat na siya bakos. Guys, katulo. So mga barato ra kay ni guys nga. Hindi kuan kanang singan ano. Ito niya nang isukod. O kuan ba ni nindot? Okay, so ikatulo. Kani siya dress na siya. Ikaw pat. Kalima. Inanta mo nga, I get carried away ordering stuff. Okay. Oh no. Ito. Wow, kabuok kanina niya napapatoy uban nga kuan kami. Ito. So, naman yung mga pangga akong ipang order. Oh, I like the color, this one. Ano siya? Ito. Ano asa mo ba namin? Ano siya? Bakos. Kasi talintag pada na. Human. Abay. Kitang aga na. Okay, so mauni. Kung gipang order mga pangga, ito na itong sukod, no? Tanaw na ito, lindot, bata na tanaw. Ito. I hope nga, kuan ni siya, lindot ni siya. Ang fitting ba niya ba lindot? So, mauni. Okay, so, love. Man order ni Kantayaw Bet. So, okay. Sorry. Kita noon ning way kwan ang tinaguan ba? Wala ba ta nagbra agoy? Love.